Hello, B. Hi. Karon padong mi sa office. Okay. Tonton nag-drive. Muna siya ang office. Kani dire. Bangko ni siya sa una daw. Then na-bankrupt siguro ang bangko. Gi-abandon na siya. Muna siya ang kanang drive-thru nga bank. Kaya ni Amerika kaya na may drive-thru bank. May muna siya ang office kana siya. Kana din ha. Then murag plangko pa kayo. Kaya sa nung park. Uy! Suman! Ato magkonta mag... Okay. Okay, mag-tour ta sa sud sa office. Kuan uy. Suman, yeah, mag-tour, balik ron. Tour ta sud sa office. Sige lang. Dada na dyan. Okay. Muna siya ang portahan, caringhands, pero wala pa yung hand kay kuan. Bago pa man sila na malin silang tonton. Sa part, slim fit. Slim gym, man, slim gym. Okay, so okay, muna siyang waiting lounge. Waiting area. Okay, hold on. Cashiers, and on the other side is the checkout. Checkout. That's Erica. Okay, there. Let's see ano sir posing. Okay, office at the office. Okay, that's Peggy's office. And this is Tonton's office. And Jenny's desk. Pero ano na gamitan ng desk. Okay, si Jenny, kung naman siya karon? Assistant nurse. Assistant siya sa nurse. Anyway, sige. Tuyok ta. Oh, nawa sa ka-greening office. Kaya kayo green. Kuya kayo pili si Papa color green. Okay, anyway. Diha. Yung office na. Cashier to do ganing ha. Is it? Then, pwede mo tayo ito sa nurse. This is the nurse station. Si Jenny. That's Letty. Nurse station. Oh, ikaw, video ka dyan. Anyway, sumpay rin siya. Then, ang mga exam rooms. There are 4 exam rooms. 1, 2, 3, 4. So, sample sa exam rooms. So, I hope like na tao diri. Oh, may ka pa. Nanay mga tao sa kuha ng exam room? Ana. Oh, kapati. Ako tabay tour ta. Anyway, okay. To be continued dyan eh. Padungo tayo sa kuha. Ha?